Ayaw mo ba ako makasama sa iisang bahay? Ha? Wala naman akong magagawa. Parang gulat na gulat ka. Ano bang kinakain nyo? Tipid yata kayo sa pagkain ah. Nakangayayat ka na? Pwede mo namang dagdagan yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Yun ba yung asawa ni Brian? Ni walang alam sa mga gawaing bahay. Ako mare, siya nga pwede makahingi ng pera. Ikaw yung lalaki at ikaw pa yung naglilinis dito sa bahay. Buntis ka talaga, Mal? Ako maaga pa? Hindi biro ang magkaanak. Paano na yung mga binibigay nyo sa akin? Bigay po namin sa inyo ang inaalala nyo. Pag-isipan nyo mabuti. Magkakaapo na kayo sa akin. Basta. Di kayo pwede magkaanak. Pagbubuntis ko, Ha? Buntis ka? tulungan ko na po kayo. Hindi ganyan ang pagluluto ng adobo. Pinagluto kita ng adobo. Ako yung tumapos, anak. Buntis ka pala? Oo. Ako nga. Maupo muna tayo. Magkwentuhan muna kayo ni Brian. Katulad ng dati. Di ba, Brian? Hindi niya naman po sinabi sa akin na buntis pala yung asawa ni Brian. Ikaw pa din na makakatuluyan ng anak ko. Sa tingin mo, hindi ba nasasaktan ang kalooban ko sa ginagawa ng mama mo? Ako ba yung pinagtatalunan yung mag-asawa? Huwag kayong makialam dito. Kaya nga muna kayo sa labas, Ma. Hindi lang po talaga kayo pwede magsama sa isang bahay. Mal, please. Hayaan mo na siya, Paano Brian. ba? Babalik din siya. Mal, Brian! Mal. Ako magliligpit ng mga kalat na to? Magluto na rin po kayo ng paboritong ulam ni Brian. Inuutusan mo ba ako? Nanay ako ng asawa mo. Kaya nga po, hindi ko sinabi sa kanya nung nakita niya akong walang malay nung nakaraan, di ba? Hindi maniniwala sa'yo si Brian. Sa ibang bagay niyo ginagastos yung perang binibigay niya. At kahit kailan, hindi kita magugustuhan. Mal, Anak! Tara na sa kusina para makakain ka. ma? Ito ba yung hinahanap niyo, Ma? At alam mong tungkol dito, Lovely? Sino tong babaeng to? Huwag ka na magmaang-maangan. Nanay mo yan, di ba? Gulo na ako. Ma! Ma, manganganak na po ako. May send akong picture. Umalis ka na! Wala ka nang babalikan dito! Di ka na natala sa tatay ni Lovely! Wala nang tao dyan. Lumipat na sila ng tirahan. Mang Romeo, Kala ko nakalimutan mo na ako, Ruby. bigyan niyo pa po ako ng konting panahon. Yung anak mo, may asawa na. Huwag niyo po silang idadamay. Oo nga, no? May nakita kong isang lalaki na pumasok dito sa bahay niyo. Ano na naman ba to? Hindi lang pala ako yung may lihim na tinatago sa'yo. Ma, Bibili lang ako ng diaper ni baby. sandali lang. Titignan ko lang kung si Lovely na yan. Manda ka, Lovely. Anong ibig sabihin nito, Lovely? Alam ko na ang totoo! Na nakikipagkita ka sa matandang to! Hindi ba tama ako na may lalaki siya? Sino yung lalaking tinutukoy mo, Ruby? Ako ba? Mang Romeo? Magkakilala kayo, Ma? Gulong-gulo na ako! Man! Oo, Ma. Nandito na pala si Lovely. Hi, tita! Kamusta po kayo? Eto, mabuti naman. Kayong dalawa, kumain kayo na masustansya. Ano na, nandiyan na naman kayo sa plaza. O sige po, Ma. Bukas po magpapadala na lang ako ng pera. Sige anak. Ikaw, Brian, ha? Hindi ka nakikinig sa akin. Tingnan mo, lalo ka tuloy nangangayayat. Pag kinasal na kayo, dito na lang kayo tumira sa akin. Para malulutuan ko kayo ng mga gusto nyo. Opo, Ma. Sige po. O siya, sige. Yung bilin ko, ha? Sige po, Ma. Ingat po kayo. Oh, mahal. Merienda ka muna. Salamat, Mahal. Alam mo, mahal, ayos lang naman sa akin na kapag kinasal na tayo, doon tayo sa inyo titira. Sigurado ka ba, Mahal? Hindi ka ba napipilitan dyan sa mga sinasabi mo? Hindi naman, mahal. Kung yun yung gusto mo eh. Pero mas maganda pa rin kung may sarili tayong bahay, Mahal. Para matuto tayo. Sige, mahal. Kung yun yung gusto mo. Salamat, mahal ah. Wala yan. O sige, ako nang bahalang magsasabi kay Mama. Tara, lagyan na natin itong binili mo. Sige. Ma, nandito na po kami. Mabutit na padalaw kayo.
Ano po, ma? Kumusta yung bagong kasal? Upo muna kayo. Okay naman po kami, ma. Madami po kami nadidiscover sa isa't isa. At nagtutulungan po kami. Nag-a-adjust pa po kami, Ma. Madami pa po kaming dapat ayusin sa inuupahan naming bahay. Sige na, tara na muna sa loob para makapagpahinga kayo at makapagluto na rin ako ng pagkain nyo. Ang lilim dito, mahal. Presko pa. Presko talaga dito sa likod nila, mama. Oh, anak, masarap ba yung niluto kong sinigang? Opo, ma. Napakasarap po. Sa susunod po, ma. Ituro niyo kay Labi yung paborito kong sinigang, ah. Hayaan mo, sa susunod, ipagluluto naman kita ng kare-kare. Talaga po, Ma? Sige po, sa susunod na linggo, pagdalaw po namin. Talaga? Dadalawin niyo ulit ako sa linggo? Opo, ma. Napag-usapan na po namin yan ni Lovely. Di ba, Mal? Opo, Ma. Para hindi naman po kayo nalulungkot dito. At nang malibang naman po kayo na may kausap. Maraming salamat naman kung ganun. Bakit kasi ayaw niyo pang tumira dito sa bahay para may nakakasama naman ako? Ma, dadalaw-dalawin na lang po namin kayo. Bakit, Iha? Ayaw mo ba ako makasama sa iisang bahay? Ha? Hindi po. Desisyon po namin parehas ni Brian na magkaroon ng sariling bahay. Para po matuto kami sa buhay. Totoo po yun, ma. Di ba po? Dadalaw-dalaw naman po kami dito. Kung yan ang gusto nyo, wala naman akong magagawa. Mal, Oo. ma. Allowance niyo po pala. Nako, anak. Nakakahiya naman sa'yo. Wala po yun, Ma. Basta po para sa inyo. Salamat, anak, ha? Sige na, umalis na kayo. Baka mamaya gabihin pa kayo sa daan. Oo nga pala. Tara naman. Ma, alis na po kami. Mag-ingat po kayo dito, ha? Sige. Sige po, Ma. Ito, Mal. Namiss ko talaga to. Ako din. Pero lang, Mal. Ako na. Kumain ka lang din. Sige. Oh, anak. Parang gulat na gulat ka. Mama, mana po. Ginagawa mo dito, ma? Di ka man lang nagsabi na pupunta ka. Bakit? Masama bang dalawin ko yung anak ko? Ma, kain po tayo. Ano bang kinakain nyo? Mukhang nagtitipid yata kayo sa pagkain, ah. Hindi naman po, ma. Namiss lang po namin kumain ng noodles. Di ba, Mal? Opo, Ma. Ang sarap nga po eh. Tara, kain po tayo. Baka naman hindi ka nakakain ng maayos, anak. Kung alam ko lang sana, edi pinagdala kita ng paborito mong ulam. Ma, hindi naman po. Okay lang po ako. Huwag po kayong magilala. Hayaan mo. Sa susunod, pagluluto kita ng paborito mo. Sinabi ko na kasi, nasa bahay na lang kayo tumira. Para naman naasikaso kita. Kita mo oh, nakangayayat ka na. Ma, ang gusto po namin, tumayo sa sarili namin mga paa. Ang mabuti pa, turo niyo na lang po kay Lovely kung paano lutuin yung paborito ko. Para banding niyo na rin po yun ni Lovely. Di ba, Mal? Oo nga po, Ma. Tama po si Brian.
Titingnan ko kasi marami akong ginagawa. Baka hindi ko maharap na turuan siya. Dapat kasi nag-aral muna siya magluto bago ka ikasal para hindi na siya nakakaabala pa. Ma naman, sinusubukan naman po ni Lovely. Hayaan niyo po, ma. Pagsisikapan ko pong matuto magluto. Madali lang naman po tumingin sa internet. Mabuti naman para hindi na nagugutuman tong anak ko. Sige na, aalis na ako. Siya nga pala, Brian, baka pwede mo namang dagdagan yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Sige po, ma. Mahal, pakikuha nga yung pitaka ko sa kwarto. Sige, mahal. Sandali lang. Ito, mahal. Bakit? May problema ba? Wala naman po, ma. Sige anak, alis na ako. Sige po, ma. Ingat po kayo. May problema ba? Hindi ko kasi may budget ng tama, mahal. Bakit, mahal? Mahal, baka pwede naman natin sabihin kay mama na okay na yung ibibigay natin sa kanya. Hindi ba sapat yung sinasahod nating dalawa, mahal? Sapat naman, mahal. Kung yung naibibigay natin kay mama, hindi niya pinapadagdagan. Makakaipon na tayo para sa dream house natin. At masasabi nating sa atin talaga. Halika nga dito. Hayaan mo, mahal. Hindi naman lagi nanghihingi sa atin ng dagdag si mama. Nalalambing lang sa atin yan. Siya nga pala, mahal. Pasensya ka na kanina, ha. Hayaan mo. Sa susunod, ipagluluto kita ng masarap. Wala yan, mahal. Ganun lang talaga si mama. Hindi lang siya sanay. Siya kasi lagi nag-aain ng pagkain ko. Minsan, mahal, huwag mo na lang pansinin si mama. Sige, mahal. Bili na po kayo ng mangga. Matamis po ito, ma'am. Kasing tamis po yan, ma'am. Ang bango po ng mangga nyo, ah. Magkano Sarap po yan, ito? ma'am. 100 po 1 kilo, ma'am. O Iha, Ma, mano po? si Brian, kasama mo ba? Nasa bahay po, ma. Ano itong mga binili mo? Ulam po namin, ma. Gusto daw po kasi ni Brian mag-ulam ng Sige po, ma. Alis na po ako. Ay, kumare, kamusta? Naku, wala pa pala akong sibuyas. Yun ba yung asawa ni Brian? Yung kausap mo kanina? Ay nako, oo mare. Ni walang alam sa mga gawaing bahay. Hindi kagaya ni... Ay naku, Mare. Siya nga pala. Nabalitaan ko na dumating na siya. Talaga mare. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Tsaka Mare, may bago daw kalaro. Doon sa dati. Talaga?
Hayaan mo, hihingi muna ako kay Brian. Gaya ni? Sinong dumating? Tsaka, anong laro? O ma, kayo po pala. Tuloy po kayo. Mano po? Puna po kayo dyan. Anak, mukhang abala ka sa mga ginagawa mo ah. Kumain ka na ba, anak? Mukhang hindi ka inaasikaso ng asawa mo ah. Oo naman po ma. Marami lang talaga akong ginagawa sa site. Kaya ito. Tsaka nakangayayat. Ma, kailangan ko pong magsipag. Para kapag nagkaanak na kami ni Lovely, handa na po kami. Hinay-hinay lang, anak. Hindi ka naman nagmamadali magkapamilya. Eh ma, ano po pong sadya niyo? Anak, baka naman pwede makahingi ng pera. Naku ma, mukhang nawiwili ata kayong mag-online shopping. Nako, anak. Oo nga eh. Ito kasing sininang Mitch mo. Tinuruan niya ako mag-order na mag-order. Eh, magkano po ba yung kailangan niyo ma? Kahit sana mga 3,000. Ano? 3,000 ma? Eh, napadami kasing order ko. Oo ma. Baka naman sa susunod mas dumami pa yan ma. Hindi na, anak. Last order ko na yon. Medyo napadami lang. Sige na, anak. Alis na ako. Baka kasi dumating na yung parcel ko. Sige po ma. Ano Mare, nakahingi ka ba? Naghihintay na sila sa atin. Oo naman. Ako pa ba? Tara na. Tara. Kanina ka pa ba? Oo, kanina ko kayo hinihintay. Nakakatin na yung mga palad ko eh. Mara kasi. Ay, Mahal, kanina ka pa ba nakauwi? Oh, ba't parang balisa ka? Mahal. Nako, hindi na kayo nagpangabot ni nanay. Galing siya kanina dito. Nagpunta siya dito kanina? Oo, mahal. Nangingi ng pera. Eh, napadami daw yung order sa online eh. Nagkita nga kami kaninang umaga sa talipapa eh. Kung alam ko lang napupunta siya dito, eh di sana nagsabay na lang pala kami. Teka nga muna. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Ba't ba parang balisa ka? Wala naman mahal. Mainit lang kasi sa labas kanina. Sige, punta na ako sa kusina. Lutuin ko na yung pinamili ko kanina. Sige. Sige na, Mal. Magpahinga ka na muna dyan. Ako na lang muna magliligpit itong mga naiwan natin. Salamat, mahal ah. May sasabihin sana ako sa'yo tungkol kay mama. Kaso ang sakit ng ulo ko, mahal. Idlip ko muna to, ha? Sige na. Diyan ka na lang muna, Mala. Tawagin mo lang ako pag may kailangan ka.
Yung sasabihin mo, mamaya mo na lang sabihin sa akin. Oo, ma. Napadalaw po kayo. Ang kalat naman dito sa bahay niyo. Parang binagyo. Hindi po namin naasikaso kanina, ma. Nagmamadali po kasi kami pumasok sa trabaho. At ikaw pa talaga naglilinis dito sa bahay? Ma, huwag naman po kayo maingay. Nagpapahinga si Lovely. Aba anak, hindi naman yata tama na ikaw yung lalaki at ikaw pa yung naglilinis dito sa bahay. Mahal, pwede mo ba akong bigyan ng tubig? Sige, mahal. Sandali lang. Kukuha na kita ng tubig. Ito na, mahal. Ano ba yan, Brian? Ginagawa mong prinsesa yung asawa mo. Kanina pa po ba kayo dyan, Ma? Oh, mahal. Ayos ka lang ba? Masama ba pakiramdam mo? Ano ba nangyayari sa'yo, Lovely? Bigla po kasing sumakit yung ulo ko, Ma. Pagkagaling namin ni Brian sa trabaho. Tapos, parang nasusuka ako. Baka naman buntis ka. Hindi kaya buntis ka talaga, mahal? Sana nga, mahal. Matutupad na rin yung pangarap natin na bumuo ng sariling pamilya. Bumuo ng pamilya? Hindi ba mukhang maaga pa? Aba, hindi biro ang magkaanak at napakadami pang gastusin. Paano na yung mga binibigay niyo sa akin? E di mababawasan pa pag nagkaanak na kayo? Ma, yung mga ibinibigay po namin sa inyo ang inaalala nyo? Kaya ayaw nyo po kami magkaanak? Tsaka mahirap ang buhay ngayon. Pag-isipan niyo mabuti. Ma, bakit mukhang ayaw niyong mabuntis si Lovely? Ayaw niyo po ba yun? Magkakaapo na kayo sa akin? Hindi pa kayo handa. Isa pa, ilang buwan pa lang kayong kasal. Baka mamaya isipin ng mga ibang tao kaya kayo nagpakasal dahil buntis si Lovely. Ma, ano ba yung pinagsasasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan. Basta. Di kayo pwede magkaanak. Ma! Ma! Ma, hayaan mo na si Ma. Mahal, okay ka na ba? Hindi ka na ba nahihilo? Okay na ako, mahal. Si Mama. Huwag mo muna intindihin si Mama. Hindi pa yun sanay. Naninibago pa sa atin yun. Sa tingin mo ba, nabigla lang siya sa sinabi niya? Oo naman, mahal. Kilala ko yun. Sige na, magpahinga ka na muna. Magpapacheck up tayo bukas, ha? Sige, mahal. Sabi ko na nga ba, mahal? Buntis ka! Oo nga, mahal. Dapat malaman na to ni nanay. Mahal, huwag mo na kaya nating sabihin. Baka hindi siya matuwa. Mahal, akong bahala. Sisiguraduhin ko na magiging masaya siya pag nalaman niya. Oo nga pala, mahal. Pwede pa kuha muna ako ng wallet sa loob. Nakalimutan ko kasi bago tayo nagpa-check up eh. Sige, mahal, sandali lang. Okay. Oh, mahal. Tara na. Punta na tayo. Sige. Ma! Ma!
sigurado ka bang matutuwa si Mama kapag nalaman niyang buntis ako? Tsaka, yung sasabihin ko sa'yo nung nakaraan, naalala mo ba? Oo naman, mahal. Huwag kang mag-alala. Masasanay ka din kay Mama. Ganun lang talaga yun. Teka nga, kanina pa tayo tawag ng tawag pero wala naman sumasagot. Baka wala si Mama. Baka nasa... Teka nga muna. Ma! Dito ka muna, mahal. Tatawag lang ako ng tulong. Upo ka po muna, Ma. Salamat, Brian, ha? At pinayagan mo akong tumira muna dito sa inyo. Okay lang po yun, Ma. Ang sabi ng doktor, kailangan niyo po munang may kasama sa bahay habang hindi niyo pa kaya. Kaya dito muna po kayo. Kami po magbabantay sa inyo. At saka ako po munang makakasama niyo, Ma. Kasi pinagpahinga po ako ni Brian. Medyo maselan po kasi yung pagbubuntis ko. Ha? Buntis ka? Ma, handa na po kami. Huwag po kayong mag-alala. Pagsisikapan po namin magtrabaho para sa magiging anak namin. Opo, Ma. Asan pala yung magiging tulugan ko dito? Gusto ko muna magpahinga. Dito po, Ma. Tulungan ko na po kayo. Sige na po, Ma. Ako na po. Tulungan ko na kayo. Mahal, mukhang nagbago na yung pakikitungo sa akin ni Mama. Siguro, mahal. Masama pa rin ang pakiramdam niya. Intindi na lang muna natin. Ano ba yung niluluto mo? Ma, gising na po pala kayo. Adobo po. Babaunin po ni Brian sa trabaho. Hindi ganyan ang pagluluto ng adobo. Ma, akin na ho. Ako na po. Magpahinga na lang po kayo dun, Ma. Alam ko po yung ginagawa ko. Anak ko si Brian. Kaya alam ko kung ano at paano lutuin yung mga paborito niya. Uy! Wow! Ano yung niluluto niyo? Mukhang masarap ah. Mahal. Pinagluto kita ng adobo. Babaunin mo. Ako yung tumapos, anak. Kasi hindi tama yung pagluluto ng asawa mo. Lovely. Asan ba yung baon na ni Brian? Pakikuha mo nga para ilalagay ko yung baon niya. Ito po, Ma. Ma, hayaan niyo na pong si Lovely ang gumawa niyan. Magpahinga na lang po kayo dun sa loob.
Hayaan mo na asikasuhin kita, anak. Para hindi ka naman nangangayayat. Ma naman, hindi naman po ako nangangayayat. Tumaba na nga po ako eh. Dahil marunong na pong magluto si Lovely. O siya, eto na yung baon mo. Papasok na ako sa loob. Bigla akong napagod. Mahal, pagpasensyahan mo na si Mama. Hindi naman ako manhid, mahal. Alam ko namang nagbago sa akin yung pakikitungo ni Mama. At nararamdaman ko yun. Hayaan mo. Kakausapin ko si Mama. Huwag na, mahal. Para hindi na lumaki. Hayaan mo. Ako na lang mag-a-adjust. Salamat, Mahal. O, sige na. Pasok na ako. O sige, mahal. Mag-iingat ka, ha? Oo nga. Konting panahon na lang. Makakapagbayad na rin ako. Nandito nga ako kina Brian ngayon eh. Pero wag mo sasabihin na nandito ako ah. Konting panahon na lang. Pakisabi. Sino kaya yung kausap ni Mama? O sige na, bye. Oh, anong ginagawa mo dyan? Wala po, Ma. Tatawagin po sana kita para magmerienda. Busog pa ako. Halika, Marga. Tuloy ka. Naku, nakakahiya naman po. Huwag ka na mahiya. Bahay din naman ni Brian to. Ito pala si Brian. Halika, anak. Ma! May bisita ka. Brian, Mahal. Mahal. Si Marga nga pala. Kababata ko. At ex ni Brian. Siya ba yung tinutukoy ni Mama na gusto niya para kay Brian? hi. Ako nga pala si Marga. Buntis ka pala? Oo. Ako nga. Maupo muna tayo. Magkwentuhan muna kayo ni Brian. Magkamustahan kayo. Katulad ng dati. Di ba, Brian? Si Mama talaga. Mapagbiro. Sige po. Magpapaalam na ako. Sige. Maraming salamat sa pagpunta. Ay nako, sige hahatid na kita. Mahal, papasok muna ako sa kwarto. Sige, tara na. Ma, sige na. Pasok na kami ni Lovely sa kwarto. Sige. Sige po, tita. Mauna na po ako. Iha, sandali lang. Tita, hindi niya naman po sinabi sa akin na buntis pala yung asawa ni Brian. Iha, baka kasi hindi ka sumama sa akin pag sinabi kong buntis si Lovely. Si tita naman, Basta. Gusto ko, ikaw pa din na makakatuluyan ng anak ko. tita, pero kung buntis na po si Lovely, wala na po akong laban doon. Teka tita, bakit po bang init ng dugo niyo sa babaeng yun? At nasabi niyo hindi kay Brian yung dinadala niya. Mukhang okay naman po sila. Basta. Hindi ko matatanggap yung babaeng yun. Ayoko lang masaktan yung anak ko, kaya wala akong nagawa.
Kaya sana, tulungan mo ako, Marga. Pero hindi po manhid si Lovely. Lalo na sa pinapakita niyong pagtrato sa kanya. Hindi ko na problema yon. Gagawin mo naman yung pinapagawa ko, di ba? Naalala mo ba nung... Oo na po, tita. Sige po, mauna na ako. Sige, mag-ingat ka. Hi, Brian. May dala akong ulam. Paborito mo. Pwede bang pumasok? Ikaw pala, Iha. Halika, pumasok ka. Ikaw naman, Brian. Bakit hindi mo pinapasok si Marga? Ewan ko nga dito kay Brian, tita. Tatulala yata sa beauty ko. Tara, maupo muna tayo. Sige pa. Marga, hindi mo naman na kailangan gawin yan. May asawa na ako. Di ba po, Ma? Wala naman ginagawang masama si Marga, anak. Para hindi naman kayo magkababata sa lagay na yan. At saka, masama bang bigyan ng ulam ang kababata? Brian, Tita Ruby, hindi na po ako magtatagal. Hinatid ko lang po talaga tong ulam. Salamat, Iha. Sige po, muna na ako. Mag-ingat ka. Ano ba tong pinasok mo, Marga? Marga? Ikaw ba yan? Tita, kayo po pala. Mano po? Marga. Naalala mo ba nung nangailangan ka nung nag-abroad ka? Tita, hindi ko naman po nakakalimutan yun. Malaki po yung utang na loob ko sa inyo ni Brian. Naalala mo naman pala eh. Iha. May konting pabor lang sana ako sa'yo. Ano po yun? Teka, si Marga yun ah. Anong ginagawa niya sa bahay? Mama, ano po? Ngayon ka lang? Opo, ma. Dumaan po kasi ako ng palengke. Kumain na ako. Nagdala kasi ng pagkain si Marga para kay Brian. Si Brian pala nasa kwarto, nagpapahinga. Aba, kunti ka ng buntis. Mahal. Kaya ka na pala. Bakit ngayon ka lang? Mahal, alam ko namang ayaw ako ng mama mo para sa'yo. Nararamdaman ko yon, pero hindi na kasi tama yung ginagawa niya. Ano na lang sasabihin ng kapitbahay natin? Na pumupunta dito yung ex mo? Tapos nagdadala pa ng pagkain? Sa tingin mo, anong iisipin nila? Mahal, pasensya na. Hayaan mo. Sasabihin ko kay Mama. Ayoko lang kasi masaktan yung loob niya. At ako, Brian, sa tingin mo, hindi ba nasasaktan ang kalooban ko sa ginagawa ng mama mo? Kulang na lang. Sabihin niya sa akin na ayaw niya ako para sa'yo. Ano ba ginawa ko, Brian? Hindi ko na maintindihan. Ano ba, Mahal? Ba't ba natin pinagtatalunan to? Ang akin lang naman, intindihin mo. Ako ba yung pinagtatalunan niyo mag-asawa? Ma, away namin mag-asawa to. Huwag na ho kayong makialam dito. Ako ang
ang dahilan ng pag-aaway niyo, hindi ba? Kaya hindi pwedeng hindi ako makialam. Halina nga muna kayo sa labas, ma. Talaga mas pinili mo pa yung babaeng yan kaysa sa akin na mama mo? Hindi naman po sa ganun, ma. Hindi lang po talaga kayo pwede magsama sa isang bahay. Ibig sabihin pala, pabigat lang ako dito? Hindi naman sa ganun, ma. Huwag na ho kayong magtalo. Ako na lang ho ang aalis. Mabuti naman at naisipan mo umalis. Ma, naririnig niyo ba yung sinasabi niyo? Asawa ko si Lovely. Magkakaanak na kami. Apo niyo yung dinadala niya. Sorry, Brian. Kung dahil sa akin, nagkakalabuan kayong mag-ina. Aalis na ako. Hindi, Mal. Mal, please. Hayaan mo na siya, Ano Brian. ba? Babalik din siya. Mal. Brian! Mal. Brian, Usapan- nahihilo ko. Ma? Teka, si Lovely yun ah. Mukhang wala sa sarili. Uy, Lovely! Ano bang ginagawa mo? Ano bang ginagawa mo? Amin na nga yan! Eh paano? Parang ang wala sa sarili habang tumatawid dyan sa daan. Ano bang ginagawa mo dito sa labas? Nasaan ba si Brian? Bakit mo ba hinahanap sa akin si Brian? Kung gusto mo siya, hanapin mo siya sa bahay. Magsama kayo. Tutal, ikaw naman yung gusto ng mama niya para sa kanya, di ba? Halika nga muna sa bahay at ipapaliwanag ko sa'yo lahat. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Ano ba yan? Halika na nga sa bahay! Kailangan mo na magpahinga! Kuya, pasakay! Halika na. Ako na mag-aawak sa bag mo. Kuya, bayad oh. 100 lang. 100. Pwede. Ako muna. Hindi ko alam. Ganun na pala yung pinapagawa sa ni Mama. Pasensya ka na, Lovely, ah. Nasira ko yung masayang pagsasama niyo ni Brian. Ang totoo niyan, ayoko talaga mangyari sa inyo yun. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ganun si Tita Ruby. Pero, may nasabi kasi siya sa akin. Nakamukha mo daw. Kamukha ko? Sino daw? Hindi ko din alam kung ano ibig niyang sabihin.
Ngayon alam ko na. Babalik ako sa bahay namin. At hindi ako magpapaapi kay Mama. Huwag kang mag-alala. Hindi rin ako payag na makasira ng pamilya. Kaya, hindi ko sinunod yung gusto ni tita. Pinagbigyan ko lang naman siya. Pero ayoko na ulitin. Aalis na din naman ako. Kaya huwag kang mag-alala, Lovely. Salamat, Marga, ha? Sige, uuwi na ako. Sige, mag-iingat ka, ha? Kamukha ko? Sino? Ito nung connection nun para apihin ako ni Mama. Brian! Sakit na ulo ko! Bakit, ma? Sakit na ulo ko, anak! Mahal! Bumalik ka! Bigyan mo muna naman. Oo, mahal. Nagpalipas lang ako sa labas. At nagpatuloy sa akin kaibigan. Akala ko hindi ka nababalik. Kamusta ka? Yung tiyan mo, kamusta? Kini baby. Kumain ka na ba? Tara, kumain tayo. Sobrang namiss ko kayo ni baby. Hindi ko alam kung bakit ayaw mo sa akin, Ma. Pero hindi niyo po masisira ang pamilya ko. Hindi pa huli ang lahat, Lovely. Ako pa din ang pipiliin ng anak ko. Hindi magagayang anak ko sa akin. Hindi ako papayag. Anak, pwede mo ba akong samahan sa kwarto ko? Hindi kasi ako makatayo mag-isa. Ang sakit ng ulo ko. Sige po, ma. Mahal, sandali lang ah. Tutulungan ko lang saglit si mama. Sige, mahal. Tara na po, ma. Mahal, papasok na ako ha. Huwag kang kilos ng kilos. Kaya mo ako nang gumawa ng mga bagay na hindi mo kaya pag uwi ko. Sige, mahal. Mag-ingat ka. Huwag mo na lang pansinin si mama, mahal. Oo, mahal. Ako nang bahala. Sige na. Baka malate ka pa. Ma, alis na po ako. Yung bilin ko ha. Oh, anak. Sige na. Lovely, Iha. Saan ka pupunta? Sa kwarto po, Ma. Kukunin ko po yung mga labahan namin. Maglalaba ka? Opo, Ma. Konti lang naman po yun. Ako na lang po. Bakit po? Konti lang pala eh. Baka pwede mo naman isabay yung mga labahin ko. Sige po, Ma. Isasabay ko na po. Lahat ho ba yan, Ma? Lalaban nyo? Oo. May problema ba? Ay, ang sakit pala ng ulo ko. Parang hindi ko kaya maglaba. Sige, Ma. Ayos lang po sa akin. Pakilagay na lang po dyan. Sige, Iha. Papasok na ako sa loob.
Ano to? Lovely. Hindi ka pa ba tapos? Hindi pa po, ma. May nakita ka bang envelope? Ano pong envelope? Wala. Sige, papasok na ako sa loob. Ma. Pwede mo bang humingi ng tubig? Brian, diyan ka na pala. Ano po, ma? Asan po si Lovely? Hay nako. Yung asawa mo, sabi ko ako na maglalaba eh. Pero mapilit. Pati ba naman labahin ko, nilabahan niya? Ayun, hinayaan ko na. Naboboring daw kasi. Ano, ma? Bakit niya naman siya hinayaan maglaba? Hindi ko naman mapigilan yung asawa. Matigas lang talaga ang ulo. Mahal! Ma! Tumawag ka na ng tulong! Ma! Bilisan mo! Magpahinga ka na lang muna dito, mahal na. Buti na lang at okay kayo ni baby. Si mama naman, mahal. Umuwi muna sa bahay niya. May asikasuhin daw siya. Talaga, mahal? Buti pa mayag mo na siyang umuwi sa kanila. Araw-araw na lang daw siya pupunta dito para dalaw-dalawin tayo. Ha? Araw-araw? Oo, mahal. Kaya hindi mo na kailangan magkilos-kilos. Kung alam mo lang, Brian, ayoko lang masirang relasyon yung mag-ina. Magpasalamat siya at okay kami ni baby. Kaya mananahimik muna ako sa ngayon. Bakit, mahal? Ayaw mo ba na nandito si mama? Okay lang, mahal. Mabuti nga, nandiyan si mama eh, na umaalalay sa akin. Sige, mahal. Mag-aain muna ako ng makakain mo. Tandaan mo, bawal ka munang kumilos, ha? Kaya hindi ka muna pwede maglaba. Huwag matigas ang ulo. Sige, mahal. Salamat. Sige na. Naku, hindi pwede to. Sigurado ako, nasabi na ni Lovely, pinayagan ko siya maglaba. Anong gagawin ko? Ayoko mawala sa akin ang anak ko. Hello, anak? O ma, bakit ang tagal niyo naman pong sagutin? Anak, pasensya na ah. Bakit ka pala napatawag? Bibilin ko po sana si Lovely sa inyo. Eh, hindi pa po ako nakakahanap ng mga kasama niya. Ako, anak? Sigurado ka ba? Oo naman po, ma. Bakit? May problema po ba doon? Eh, si Lovely nga po mismo yung nagsabi nun. Sige, anak.
Kung yan ang gusto ng asawa mo. Sige po, ma. Salamat. Sige anak, pupunta na lang ako dyan. Bye. Hindi niya ako sinumbong sa anak ko. Brian, anak! Brian! Oh, ano nangyari dito? Ba't ang daming kalat? O ma, nandyan po pala kayo. Mano po? Ma, pakilinis na lang po yung mga kalat dyan. Ano? Ako magliligpit ng mga kalat na to? Inuutusan mo ba ako? Tsaka nga po pala ma, pagkatapos niyo po dyan, magluto na rin po kayo ng paboritong ulam ni Brian. Maya-maya, parating na rin po yun. Aba, lovely. Baka nakakalimutan mo. Nanay ako ng asawa mo. Hindi ko po yun nakakalimutan, ma. Kaya nga po, hindi ko sinabi sa kanya nung nakita niya akong walang malay nung nakaraan, di ba? Hindi maniniwala sa'yo si Brian. Kasi kahit anong sabihin mo, mas paniniwalaan niya ako dahil ako yung nanay niya. Hindi pa rin po ba maniniwala si Brian kung sasabihin kong sa ibang bagay niyo ginagastos yung perang binibigay niya? Hindi ko po sinasabi to para siraan kayo kay Brian. Sinasabi ko po ito para matigil na yung ginagawa niya sa akin. Hindi kita gusto, lovely, para sa anak ko. At kahit kailan, hindi kita magugustuhan. Hindi ko kayo maintindihan, ma. Bakit ho ba ayaw niyo sa akin? Kahit po nung mag-boyfriend pa lang kami ni Brian, nararamdaman ko na hindi niyo ako gusto. Huwag mo nang alamin. Pasalamat ka at buntis ka. Ma, wala na po kayong magagawa kundi tanggapin ako. Magkakaanak na po kami. Mahal, Anak! Nako, swerte ko naman sa dalawang reyna ko. Mana po, ma? Mahal, kamusta ka? okay naman mahal. Sandali lang ikukuha kita ng tsinelas. Anak, nagluto pala ako ng merienda. Tara na sa kusina para makakain ka. Kumain ka na, anak, na makauwi na ako. Mare? Oh, Mare! Nag-aayos ka yata ng gamit mo. Oo, Mare. Naparito lang ako para magligpit. At isa pa, hinahanap ko kasi yung envelope. Mukhang nag-e-enjoy ka yata kasama ang manugang mo. Close na kayo? Balita ko, malapit na siyang manganak. Kamusta? Ready ka na ba maging lola? Hindi mo pa rin ba mahanap yun? Oo nga eh. Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Naalala mo ba yung babae ni Berto? Di ba magkamukha sila? Hindi ko na matandaan, Mare. Ano ka ba? Nakaraan na yun ah. Mukhang wala naman silang koneksyon. Paano kung nanay niya yun? O kaya kamag-anak? At iisang dugo lang yung dumadaloy sa kanila.
Ayoko naman maranasan ni Brian. Yung kagaya ng sinapit ko. Malay mo, hindi. Guni-guni mo lang yun. Kasi hindi mo makalimutan yung babaeng yun. Sandali nga. Oh, tingnan mo. Amin na nga, patingin nga. Oo nga, kamukha niya. Bakit meron ka pa nito, Mare? Para hindi ko makalimutan yung mukha ng babaeng yan. Kaya tinago ko. Kaya gusto kong alamin kung ano yung relasyon ni Lovely sa babaeng to. Baka nagkakamali ka lang. Hindi ako maaaring magkamali. Kaya pag nakikita ko si Lovely, naalala kong kabit ng asawa ko na sumira ng pamilya namin. At naging dahilan ng pagkamatay ni Berto. Sige, Mare. Alis na ako. Kung ako sa'yo, kausapin mo yung manugang mo. Kung anong relasyon niya sa babaeng yan, para mapanatag na rin ang loob mo. Sige, Mare. Mag-ingat ka. Salamat, Mare. Alis na ako. Berto! Parang awa mo na! Huwag mo akong iwan! Hindi na ako masaya sa'yo, Ruby. Berto! Pakawalan mo na ako! Sawa na ako sa hirap ng buhay dito sa atin! Gagawin ko ang lahat, Berto! Berto! Berto, ano ba nangyayari sa'yo? Maupo ka nga muna. Berto, tama na nga yan. Huwag mo akong iwan, Mare. Berto, maupo ka muna. Magpahinga ka muna. Lasing na lasing ko, oh. Maupo ka muna. Berto! Ano nangyayari sa'yo, Berto? Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong, Berto! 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 Hindi ako papayag na magaya ang anak ko sa sinapit ko. Nasaan na ba yun? Hindi pwede makita ni Brian yun. Mahal, labas lang ako saglit ha. May bibilhin lang ako. O sige, mahal. Maya-maya maliligo na rin ako. Kung magtatagal na, mag-ingat ka. Sige, mahal.
Ano to? Ba't naiwan ni Lovely dito to? Ma? Ano pong ginagawa niyo dito sa kwarto namin? Ma, sumagot ho kayo. Ano ginagawa niyo sa kwarto namin? Ano ma? Bakit hindi mo kayo magsalita? Ano ginagawa niyo dito? Ito ba yung hinahanap niyo, ma? Anak, Anong ibig sabihin nito, ma? Mahal, saan mo nakita yan? At alam mong tungkol dito, Lovely? Tinago ko yan sa labahan ni Mama. Para hindi mo makita. anak, magpapaliwanag ako. Totoo ba to, ma? Na ginagamit niyo yung pangalan ko para makautang kayo? Anak, sandali lang. Magpapaliwanag ako. Bakit kayo naglihim sa akin, ma? Bakit kayo umabot sa ganito? Dahil ba sa pagsusugal, Ma? Nakita kita noon. Sinundan kita. Huwag ka makialam dito. Anak, tawarin mo ako. Totoo ba, ma? Na nagsusugal kayo? Oo, anak. Libangan ko lang naman nung una. Pero nainganyo ako. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Nalulong na pala ako. Ang ibig niyo sabihin, ma? Yung mga perang hinihingi niyo sa akin, hindi yun para sa mga pang-online shopping ninyo? Kundi pinansusugal ninyo? Mahal, tama na yan. Pag-usapan na lang natin to kapag pareho na kayong kumalma ni Mama. Anak, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Ano? Hindi sinasadya? Naman, hindi nyo man lang ba naisip na aabot kayo sa ganito? Tapos sasabihin nyo sa akin na hindi nyo sinasadya? Brian, anak! Brian! Ma, hayaan niyo po muna si Brian na magpalipas ng galit niya. Bitawan mo nga ako! Bakit ba ganun na lang ang galit sa akin ni Mama? Ano bang ginawa ko? Ninang, Oh, iho, napadalaw ka. ano po? May problema ba? Anong problema? Kamusta ang mama mo? May tatanong lang po ako, Ninang. Sana po masagot nyo. Kayo lang naman po ni Mama ang magkaibigan. Ano ba yun, iho? Yung tungkol ba kay Lovely? Kay Lovely? Bakit? Ano po yung tungkol kay Lovely? May nabanggit sa akin ng mama mo. Nakamukha daw ni Lovely. Yung babaeng pinagpalit ng papa mo, dun sa mama mo. Ha? Nakita mo na ba yung nanay ni Lovely? Ang alam ko po, matagal nang ulila si Lovely. Lumaki siya kasama ang lolo niya. At hindi ko po nakikita ang nanay niya. Ang mabuti pa, puntahan mo na lang ang mama mo sa inyo para makausap mo siya tungkol dyan, iho. Sige po, Ninang. Maraming salamat po. Pero hindi po yan ang sadya ko dito. Ano yun, iho? Alam niyo po ba yung tungkol sa utang ni Mama?
sabihin niyo po sa akin. Alam ko na rin naman po. Ang gusto ko lang malaman kung paano humantong sa ganong kalaki at pati bahay niya nakasanla. Ang totoo niyan, Brian, dalawa kami ng mama mo ang naingganyong maglaro. Kung tutuusin, libangan lang naman namin yun eh. Pero itong mama mo, nalulong, ayaw nang tumigil. Pinagsasabihan ko naman siya, pero hindi pa rin nakinig. May isa siyang kalaro na hinihiraman niya ng hinihiraman kada natatalo siya. Pinipigilan ko ang mama mo, Brian, pero matigas talaga ang ulo niya hanggang lumaki ang utang. Sana maging malinaw sa inyo ang lahat. At sana matulungan mo ang mama mo. Sige po, Nina. Maraming salamat po. Mauna na po ako. O sige, mag-iingat ka. Mukhang napabayaan na ni Mama itong bahay. Kamukha ni Lovely to. Ito ba'y sinasabi ni Ninang Mitch? Kaya galit si Mama kay Lovely. Anak, Ma, anong ibig sabihin ng mga picture na to? yan ang babae ng tatay mo, anak. Yan ang dahilan kung bakit ako nagagalit sa asawa mo. Dahil kamukha niya, yung babae, baka siya ang nanay ng asawa mo. Kaya ayaw niya sabihin sa'yo. Mahal, anong nangyayari? Kilala mo ba to? Ano to? Sino tong babaeng to? Bakit ko kamukha? Huwag ka na magmaang-maangan. Nanay mo yan, di ba? Ha? Hindi ko po alam. Dahil lumaki po ako sa lolo ko. Ang sabi po niya, iniwan daw po ako ni nanay sa kanya. Hindi mo ba nakita kahit kailan ng nanay mo? Kahit picture niya lang? Para makumpirma natin yan, kailangan natin makausap ang lolo mo. Gulo na ako! Anak! Oh, ano nangyayari sa'yo? Manganganak na ho yata ako. Huwag kang nag-iinarte dyan. Tigilan mo nga ako. Kung gusto mo, habulin mo si Brian. Ma, masakit na. Ma! Ma, manganganak na po ako. Tawagin niyo po si Brian. Masakit na, ma. Teka, sandali lang. Tatawagin ko si Brian. Ma, magtawag na po kayo ng sasakyan. Punta na tayo ospital. Mahal, si Mama ba hindi pa rin dumadalaw? Hindi pa, mahal eh. Simula nung nanganak ka, hindi pa din siya nagpapakita. Hindi pa rin niya nakikita si baby. Hindi pa, mahal. Hindi ko din siya naabutan din sa ospital. Ganun ba, mahal? Hindi pa ako nakakapagpasalamat sa kanya. Alam mo, akala ko hindi niya ako tutulungan. Kasi malaki yung galit niya sa akin eh.
Pero mahal, hindi niya ako pinabayaan. Hayaan mo, mahal. Pupunta yun dito. Huwag kang mag-alala. Mahal, patawarin mo na si Mama. Kung nagkamali man siya, tulungan pa rin natin siya. Kahit hindi naging maganda ang pagtrato niya sa'yo, handa ka pa rin bang patawarin siya? Mahal, Mama mo siya. Hindi ko hayang masirang pagsasama niyong dalawa. Salamat, mahal. Mahal, si baby, umiyak. Sige, Mahal. Baka gutom na si baby. Patidaan ko muna, ha? Sige lang. Chairman, nandito yung babae na malaking pagkakautang sa'yo. Ano? Tumba ko na ba? Huwag muna. Hirapan muna natin siya. Oh, Mare. Nandito ka pala. Hindi ka man lang nagsabi. Oo, Mare. Simula nung nanganak si Lovely, umuwi na ako dito. Maupo nga muna tayo. Oo nga pala. Nanganak na si Lovely. Kamusta ka naman, Mare? Kayo ni Brian. Heto, Mare. Hindi mo na ako nagpapakita kay Brian. Kasi nahihiya ako sa mga ginawa ko. Ibig sabihin, hindi mo pa nakita yung apo mo? Balita ko, ikaw daw yung nagdala kay Lovely sa ospital. Nakita ko na, Mare. Nung nakita ko yung apo ko, nawala lahat ng galit ko kay Lovely. Kamukha ni Brian yung apo ko. Eh, bakit hindi ka bumalik sa bahay nila kung ganun? Alam mo, Mare, ngayon ko lang napag-isip-isip na hindi kami pwede sa iisang bubong. Kailangan kong tanggapin na may sarili ng pamilya yung anak ko. At nag-aasikaso at nag-aalaga sa kanya. Hindi bale, Mare. Pwede ka naman dumalaw-dalaw doon para makita mo yung apo mo. Ang importante, natuto ka sa mga pagkakamali mo, Mare. Oo, Mare. Hindi ko na yun uulitin. Pero Mare, paano yung pagkakautang mo? Hindi ko na muna iniisip yun, Mare. Pero nakakapagtaka, hindi na nila ako tinatawagan. Hindi ka ba natatakot? Baka kung anong gawin nila sa'yo. Natatakot, Mare. Pero huwag mo sasabihin na nandito ako, ha? Sige, Mare. Makakaasa ka. Mahal, napatulog ko na si baby. Hindi pa ba tumatawag si Mama? Hindi pa nga, mahal. Hindi ko rin alam kung handa na rin ba akong kausapin siya. Paano yung bahay niyo? Hahayaan mo na lang bang mawala? Mahal, naalala mo ba yung savings natin? Oo, mahal. Hindi natin gagalawin yun, mahal. Kailangan natin gawin to para kay Mama. Huwag na muna nga natin pag-usapan yan, mahal. Kaya ano, pag-iisipan ko. Oh, saan ka pupunta? Sa labas lang. Mag-iisip-isip muna ako.
Boss, may senda akong picture. Yan yung anak at manugang ni Ruby. Balita ko, boss, wala na si Ruby dito dahil nalaman ng anak niya yung utang niya. Sige, titignan ko. Sige, boss. Sasama na ako kay Berto. Huwag niyo na ako pigilan. Di ka ba naawa sa anak mo? Iiwan mo yung anak mo para sa lalaking yan? Pero mahal ko si Berto, Tay. At yung anak mo, hindi. Mamili ka. Pag lumabas ka ng bahay na to, hindi mo na makikita yung anak mo. Sorry, anak. Babalik si Mama, ha? Umalis ka na! Wala ka nang babalikan dito. Di ka na natala sa tatay ni Lovely. Berto, Marie, ano? Halika na? tara. Teka, sigurado ka na ba sa gagawin natin? Paano si Ruby? At ang anak mo? Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun. Halika na. Sige. Tay? Tao po! Tay? Tao po! Tay? Uy, miss! Wala nang tao dyan. Lumipat na sila ng tirahan. Ha? Kailan pa ho? Mga ilang buwan na rin ang lumipas. Sige, salamat. Hello? Hello, Ruby. Kumusta ka na? Sino to? Ang dali mo naman yata makalimot, Ruby. Mang Romeo? Kala ko nakalimutan mo na ako, Ruby. Mang Romeo, bigyan niyo pa po ako ng konting panahon. Nagka-problema kasi kami ng anak ko. Huwag mo antayin na ako kumilos, Ruby. Ang usapan ay usapan. Hindi ko naman po nakakalimutan yun, Mang Romeo. Alam mo naman siguro ang obligasyon mo sa akin, Ruby. Dapat alam din yan ng anak mo. Opo, Mang Romeo. Konting panahon na lang po. Nakikiusap po ako sa inyo. May iba tayo. Yung anak mo, may asawa na. Opo, Mang Romeo. Wala po silang alam dito. Huwag niyo po silang idadamay. Di ko ugaling mangdamay ng ibang tao, Ruby. Tatawag na lang ako ulit. Sige po. Tama kaya na si Lovely ang apo ko, ang manugang ni Ruby. Tagal ko nang hindi nakikita si Lovely. Dito kaya siya napadpad at may asawa na. Apo, graduate ka na ng kolehiyo. Anong balak mo ngayon? Lo, gusto ko pong magtrabaho. Kung yan ang gusto mo po, tatawagan ko yung manager sa negosyo at ikaw ang hawak doon. Lo, wag na ho. Hindi ho yan ang ibig kong sabihin. Anong ibig mong sabihin ako? Gusto ko pong tumayo sa sariling paa ko po, Lo. Yung ako po yung maghahanap ng trabaho. Yung paghihirapan ko po. At magkaroon ng lalaking magmamahal sa akin. Hindi dahil sa mayaman ako. Hindi kita talaga maintindihan ako. Lahat ng negosyo ko, ikaw ang magmamana. At ikaw ang mamahala balang araw. Yun na nga po, Lo. Ayoko pong mahalin ako ng lalaking gusto ko. Dahil lang sa pera ang gusto. At hindi bilang ako. Kung yan ang desisyon mo po, kapag handa ka na, bumalik ka na.
Kung totoo man yung nakita ko, manugang siya ni Ruby. At siya yung sinasabi ni Ruby na ayaw niya. At kaya siya nabaon sa utang. Pinipigilan siya ng manugang niya na makahingi sa anak niya. Hindi ganun ang apo ko. Hindi ko pinalaki na ganun ang apo ko. Boss, dyan nakatira yung anak ni Ruby. Mahal, Bakit, Mal? parang kanina ko pa napapansin yung kotse sa labas. Parang hindi taga rito. Oo nga, no. Pero, baka naman bisita lang yun sa kabilang bahay, Mal. Doon kalaling Lydia. Sa bagay. Pero kanina pa kasi yan eh. Nakaandar pa nga. Parang may tao sa loob. Baka naman nahihinitan lang yung driver, Mal. Alam mo naman ngayon, summer na. Baka may hinihintay lang. Mal, pumasok na lang muna kayo siguro sa loob ni Baby. May bibilin lang ako sa tindahan. Sige, mahal. Hintayin ka na lang namin sa loob. George, kausapin mo muna yung lalaki sa tindahan. Pupuntahan ko lang yung apo ko. Sige boss, mag-iingat po kayo. Ako na pong bahala dun sa lalaki. Teka lang, mahal. Lolo? Apo, ang tagal kitang hindi nakita. Dito ka lang pala. Lo, bakit po nandito kayo? Paano niyo po nalaman na nandito ako? Hali nga po kayo dito sa loob. Mamaya may makakita sa inyo. Mahabang kwento, apo. Lo, kasal na po ako. At may anak na po ako. Minahal niya po ako hindi dahil sa estado ng buhay ko, kundi bilang ako. Hindi ka ba sinasaktan o minamaltrato ng asawa mo dito? Hindi po, Lo. Mahal na mahal po ako ni Brian. Pero, Lo, kailangan niyo na pong umalis. Tatawagan ko na lang po kayo kapag handa na akong ipakilala kayo kay Brian. Bakit, apo? Ayaw mo bang makilala ako ng asawa mo? Hindi pa ho ako handa. Baka ho masaktan siya kapag nalaman niya yung totoo. Kung yan ang desisyon mo, apo, masaya akong nakita kita. At nasa maayos kang kalagayan. Opo, Lo. Sige po, baka padating na po si Brian. Sige, apo. Aasahan ko yung tawag mo. Opo, Lo. Sige po, umalis na po kayo. Oo nga pre. Sige pre, alis na ako. Sige, pre. Ingat ka. Apo ko nga yung anak ni Ruby. Paano po yan, Chairman? Oh, mahal. Bakit parang ang tagal mo naman yatang bumili? Nakausap ko kasi yung driver ng kotse dyan. Anong sabi, mahal? Sabi niya, hinihintay lang daw niya yung boss niya. Boss niya? Sino daw? Hindi ko na natanong, Mal. Tara na, kumain na tayo. Sige, sakto. Tulog na si baby. Tara na. Mal, si baby umiyak. Ako na magbubukas ng pinto. Sige, mahal. Mama, halika, tuloy ka. Parang ang tagal ko nawala. Namiss mo agad ako? Si mama naman. Sige na po, umupo na muna kayo dyan.
Teka lang po, tawagin ko lang po si Lovely. Sandali lang, anak. Pwede ba kita makausap? Ano po ba yun, ma? Tungkol saan naman po? Wala ka bang nahahalata sa asawa mo? O napapansin sa mga kilos niya? Anong ibig niyo sabihin, ma? Nung isang araw kasi anak, pupunta sana ako dito. Kaso, may nakita kong isang lalaki na pumasok dito sa bahay niyo. Ma, ano na naman ba to? Hindi pa din ba tapos to? Anak, sandali lang kasi. Makinig ka sa akin. Ma naman, tahimik nung tapos may bago na naman. Kasi, yung lalaking nakita ko, yung matanda, Tumahimik ka na nga muna. Ma, mano po? Kanina pa kayo dito, ma? sige Brian, aalis na pala ako. Ma, hindi niyo man lang ba sisilipin yung apo niyo? Hindi na, kapag handa na ako. Hindi lang pala ako yung may lihim na tinatago sa'yo. Ma! Mahal, ano bang nangyayari? Wala, mahal. Akala mo, sino matino? Siya din pala, may tinatagong baho. Teka, sino yung lalaking yun? Sino kaya yung lalaking yun? Ano yung ginagawa niya sa bahay nila, Brian? Si Brian yun ah. Saan kaya siya galing? Sinasabi ko na nga ba, itinatago si Lovely. Mare, Oh, Mare, bakit naparito ka? Alam mo ba, may babalita ako sa'yo. May nakita kasi akong lalaki na pumunta sa bahay nila Brian. Ibig mong sabihin si Lovely? May lalaki? Eh, kapapanganak lang niya ah. Yun na nga, Mare. Baka mamaya, yung batang yun, hindi talaga anak ni Brian. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Eh, sa'yo na nga mismo nang galing. Nakamukha ng bata si Brian. Ah, basta. Kitang-kita ng dalawang mata ko na galing yung lalaking yun sa bahay nila Brian. Naku, Mare, masamang bintang yan ha. Lalo na, at anak mo pa si Brian. Teka nga, maiba nga tayo. Tinatawagan ka pa ba nung matandang yun? Isa pa nga yun eh. Nagtataka ako bakit hindi na siya tumatawag. Naku, Mare, mag-iingat ka ha. Hindi basta-basta yung pinagkakautangan mo. Alam ko naman yun, Mare. Hindi ko pa nga nakakausap si Brian tungkol dito. Bakit? Hindi nyo pa ba napag-uusapan? Hindi pa nga, Mare. Mahal, sandali lang. Kunin mo muna si baby. Sige. Sagutin ko lang to ha. Hindi kaya tama yung sinabi ni Mama. Lo, di ba sabi ko sa inyo ako yung tatawag? Apo, pasensya ka na. Lo naman, hindi pa ho ako handa na sabihin sa asawa ko. Apo, meron ka pang hindi nalalaman. May kailangan pa akong sabihin sa'yo. Kailangan natin magkita. Ano po yun, Lo? Bukas Apo, magkita tayo. Sa kanto, malapit sa bahay nyo. At sasabihin ko, huwag kang mag-alala po. Mag-iingat ako. Subukan ko po, Lo. Pero hindi ko po may papangako. Sige Apo. Mahal, Kanina
Kanina ka pa ba dyan? Hindi naman, mahal. Bakit? Nilapag ko na nga pala si baby sa loob. Sige mahal. Pupunta na ako sa loob. Sisilipin ko lang siya. Mahal, Saan ka pupunta, mahal? bibili lang ako ng diaper ni baby. Paubos na kasi. Saglit lang ako. Sige. Sige mahal, alis na ako ha. Sige na, mag-ingat ka. Ma, Bakit anak? May problema ba? ma. Mukhang tama po kayo sa hinala ninyo. Umalis po si Lovely. Mukhang makikipagkita po siya sa lalaki niya. Sinasabi ko na nga ba? Hintayin mo siya makauwi, anak. Pupunta ako dyan sa inyo. Sige po, ma. Ma, sandali lang. Titignan ko lang kung si Lovely na yan. Manda ka, Lovely. Lo, nandito na po tayo. Huwag kang mag-alala po. Akong bahala. At saka po, Lo, yung tungkol sa pagkakautang sa ni Mama. Sa loob na natin pag-usapan niya na po. Kapag harap na natin yung asawa mo. Tara, mabaan tayo. Anong ibig sabihin nito, Lovely? Mahal, magpapaliwanag ako. Alam ko na ang totoo na nakikipagkita ka sa matandang to. Ba't di mo nilang sinabi sa akin na ayaw mo na? Hindi yung itatago mo pa na may iba ka na. Sandali, Eho. Mali ka nang iniisip. Magpapaliwanag ako. Mahal, siya ang lolo ko. Lolo mo? Mahal, sa loob na namin ipapaliwanag. Pumasok na tayo sa loob. Pinagtitingin na tayo ng tao dito, oh. Ano, Brian? Nakita mo ba yung lalaki ng asawa mo? Hindi ba tama ako na may lalaki siya? At ang kapal na mukha, hinatid pa talaga siya dito? Sino yung lalaking tinutukoy mo, Ruby? Ako ba? Mang Romeo? Magkakilala kayo, ma? Gulong-gulo na ako. Mahal, magpapaliwanag ako. Siya ang lolo ko. Hindi ko sinabi sa'yo kasi ayokong malaman mo na nanggaling ako sa may kayang angkan. Nalaman ni Lolo na dito ako napadpad nung pinapasundan niya si Mama kay George. Dahil kay Lolo, nagkautang si Mama. Lolo mo si Mang Romeo? Hindi! Hindi maaari to! Pinaglololoko niyo lang ako! Ma! Hayaan niyo muna si mama niyo. Maaring nabigla lang siya sa nalaman niya. Patawarin niyo po sana yung mama ko. Ako na po ang magbabayad ng utang niya. Mahal, huwag kang mag-alala. Nakausap ko na si Lolo. Pwede nating unti-untiin sa kanya. At hindi na rin niya kukunin ang bahay niyo. Maraming salamat po. Walang anuman. Nagpapasalamat ako sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa apo ko. Sige, aalis na ako. Kausapin niyo na lang yung mama niyo. At kung makakausap niyo, pakisabi, napuntahan na din ako. Paano po? Aalis na ako. Papasyalan ko na lang ulit yung apo ko sa tuhod. Sige po, Lo. Maraming salamat po.
Hayaan mo, mahal. Papasyalan natin bukas si Mama. Sige, mahal. Handa ka na ba, mahal? Oo naman, mahal. Tara na. Ma, ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mano po, Ma? Kaawaan ka ng Diyos. Ma, maraming salamat po sa pagdala niyo sa akin sa ospital. Pagkatapos po kasi noon, hindi ko na ho kayo nakita. Sa totoo lang, nahihiya ako sa inyo mag-asawa. Lalo na sa'yo, Lovely. Ang sama ng pinakita ko sa'yo. Akala ko kagaya ka rin ng babae ni Berto. Yung pala, Ma, maaari yung magkamukha sila ni Lovely o magkamag-anak. Pero hindi ho ibig sabihin nun magkatulad din sila. Tama po, Ma. Tsaka, hindi ko po iiwan si Brian. siya nga pala anak. Dito muna ako titira sa bahay natin. Sigurado ka po, Ma? Bakit po? Dadalaw-dalaw na lang ako para pasyalan ko yung apo ko. Ma, okay lang naman po sa akin kung magkasama tayo sa bahay. Dito na lang ako. At isa pa, ayokong iwan yung bahay. Nalilibang naman ako, huwag kayo mag-alala. Nandito naman si Ninang Mitch nyo. Basta ho na ya. Huwag na ho kayo babalik sa pagsusugal. Hindi na anak, natuto na ako. At ayoko na maulit pa yon. Saka, salamat sa'yo, Lovely. Dahil napakiusapan mo yung lolo mo, na unti-unti kong bayaran yung utang ko sa kanya. Basta, Nay, lagi niyo pong dadalawin si baby, ha? At nandito lang po kami lagi ni Brian. Kung may kailangan ho kayo, huwag ho kayong mahihiyang magsabi. Salamat mga anak. Ano pang hinihintay natin? Pumasok na tayo sa loob. Ayoko mainitan yung apo ko. Tara na. Sa bawat pamilya, hindi maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan, sama ng loob at pagkakasala sa maliit man o malaking bagay. Ngunit kapag pinili naman natin ang magpatawad, unti-unti itong nagbibigay daan para sa pag-ayos, pag-unawa at muling pagbuo ng tiwala. Kaya sa tuwing may alitan sa loob ng pamilya, iisipin natin mas mahalaga ba ang pagpapanatili ng pride o ang paghilom at pag-unlad ng samahan. Ang pagpapatawad at pagpapakumbaba ang sagot na magdadala ng tunay na pagkakasunduan.